Hello po sa inyong lahat, Ma'am Shilin is back. Magluluto po ako ngayon ng chicken bonchon Korean style. Ito mga kamamshi, nilinis ko na po ito na mabuti. Binabad ko na mga 1 hour. Nilagyan ko po ito siya ng black pepper. Nilagyan ko rin po siya ng garlic powder at asin. Ilagay ko po yung sukat sa description box. Ngayon, mag-ano tayo ng, kay ikukutid natin ng flour, cornstarch, garlic powder, salt, at saka black pepper. At haluin natin, ilagay natin sa isang bowl. At nag-init na rin po ako ng frying pan, mga kamamshi. And then, i-mix lang natin ito mga kamamshi para mahalo po yung lahat ng ingredients. At ngayon mga kamamshi, maglagay tayo ng itlog. Isang itlog lang po ang ihahalo ko dito sa manok. I-mix lang natin po ng maayos. Then, yung ating mga ingredients na mini-mix, kinukumbine natin, ilalagay na natin. Coat lang natin ng maayos mga kamamshi. Mainit na yung ating frying pan at ilagay na yun natin ating manok.